Ayan ang matinik na vloggerist na si Sir Droner. Opo. Actually, nagpasangila siya pagpitik kay para di siya makaparid. Guys, parid po ngayon pero yung nasa likod ko ang pinag-usapan nila ay pananakgas. Welcome back mga guys. Narito na naman po ang inyong nag-iisang Maestro Waray para sa panibagong vlog for today's video mga guys. Narito po tayo ngayon sa Plaza Rizal ng bayan ng Lawang, Northern Samar para po sa pagdiriwang na ika-256th founding anniversary. At ayan mga guys, ito po tayo ngayon dahil may nagaganap o magaganap pong parade ngayon guys. And for today's video, kasama po ang inyong nag-iisang Maestro Waray na a-attend sa parada na ito. Ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga nandito ngayon. At ayan, nagkakagulo na po kami dyan at nagtawanan na po kami for today's video. Syempre mga guys, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga dumalo sa paradang ito. Ayan, sa panguna po ng ating lokal na pamahalaan, sa ating butihing mayor, mag-love shoutout po. At lahat po ng mga lokal na ahensya dito sa ating bayan, ayan, mag-love shoutout po. Lahat po ng ahensya ay dumalo guys, mula po sa mga hanay ng mga guro, ayan, sa kapulisan, at hanggang sa mga barangay officials po ng buong bayan ng Lawang. guys, parid po ngayon pero yung nasa likod ko ang pinag-usapan nila ay pananakgas. Ang pinag-usapan nila dito sa likod ay basta ang piyesta. Ayan mga guys, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga audience impact. Audience impact. Pakiramdam ko tuloy artista ako ng Viva Max. Ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng nanood ng parade. Ayan ang matinik na vloggerist na si Sir Droner. Opo. Actually, nagpasangila siya pagpitik kay para di siya makaparid. Gaga ako din, gaga pisan magsay sa elementaries. Ayan mga guys, ito po dito yung Colegio de Santa Teresita. At syempre mag-love shoutout po sa aking Ninong Kilay TV. Ayan, follow po ninyo ang kanyang page. At mag-love shoutout po sa lahat po ng staff ng Gibitan Memorial Hospital. Opo mga guys, nandito na po tayo ngayon at palapit na po tayo sa Technical, Lawang National Technical High School. Ang dati pong LNTS. Ayan, Lawang National Trade School. Mag-love shoutout po sa lahat po ng viewers natin for today's video. At ayan, may mga nag-aabang na naman pong mga tao na gustong makita ang inyong Maestro Waray. Charing lang guys. Ayan, sa mga artista, feeling artista dito na nagpaparade, mag-love shoutout. At syempre shoutout po dito, ang dami talagang mga tagahanga ako. Charing lang guys. Pero nanood po ang mga yan ng parade dahil talaga naman pong nakaka-excite po kapag ganito pong parade po dito sa bayan ng Lawang. Palatandaan po ito na malapit na po yung fiesta dito ng bayan. Ayan, mag-love shoutout in advance and happy fiesta in advance sa lahat po ng mga Lawanganon. At syempre mga guys, hinaot, imbitarin nyo ako sa inyong fiesta celebration at ipinapangako ko po na hindi po ako mananakgas. Opo, hindi ako mananakgas ng dito, kailangan damo. Ayan, mag-love shoutout pa, ang dami pong nanonood ng ating parade. Syempre mga guys, mag-love shoutout, batiin po natin lahat po ng mga nagtatrabaho, nagtitinda po dito sa Lawang Public Market. Mag-love shoutout po sa inyo. Sana'y patawarin nyo ako sa aking pagbili dyan. Patawarin, parang may kasalanan tayo. Tawarin nyo ako kapag ako ang bumibili. Yung iba mahalin nyo. Opo. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. At mag-love shoutout po sa mga nanonood. Ayan oh, iniwan na po nila yung kanilang mga paninda. Tayo po ang kanilang inasikaso for today's video. Pagbalik po nila, ubos na po yun. Ayan, shoutout po. At ayan mga guys, tapos na po ang parada. At nandito po tayo ngayon sa covered court ng Lawang. At syempre mga guys, inaantay natin yung programa para po sa pagdiriwang ng ika-256th anniversary ng bayan, ng pagkakatatag ng bayan ng Lawang. Ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga Lawanganon at ipagmalaki po natin, pagtulong-tulungan po natin na lalong pagandahin, lalong pagyamanin. At syempre guys, ating mahalin at ating ipagmalaki ang ating bayan, ang bayan ng Lawang, Northern Samar. At syempre mga guys, pagkatapos ng parada, ayan, pumila tayo dito sa namimigay ng tubig. At syempre hinahala tayo for today's video, lalong lalo naman yung may mga
Rayuma. Opo. At ayan mga guys, sa taon ng pagdiriwang po ng pagkakatatag ng bayan, ang lahat po ng mga barangay ay nabibigyan ng pagkakataon ay showcase yung kanilang mga produkto, at ang lahat po ng mga sidalo sa parada ay maaari pong bumili sa mas murang halaga po. Ayan mga guys, ng iba't ibang produkto po ng iba't ibang barangay dito sa aming bayan sa Lawang Northern Samar. Kagaya ngayon mga guys, yung mga kasamaan ko dito ay bumili sila ng tinatawag na guyod, isa pong pagkain na pampalakas ng tuhod, lalo na't may paggagamitan sila mamayang gabi. Opo, for to this video. Ayan, mag-love shoutout kay Kuyang Maguguyod, mula pa po yan sa Barangay Kahayagan, Lawang Northern Samar. At ayan mga guys, ang dami talagang nagtitinda dito ng kung ano-ano mga produkto, mga ipinagmamalaking produkto ng kanilang barangay, at marami pong mga gulay dito. Ayan mga guys, oh, mga gulay at yung tinatawag na duma, o mga ano ba sa Tagalog ang duma? Dumi? Ayan, shout out po, comment down below para sa inyong translation. Ayan guys, oh, ang dami pong mga produkto dito ng mga iba't ibang barangay ng bayan ng Lawang Northern Samar. At ayan, gusto ko sanang bumili dyan kaso wala tayong pambili guys for today's video dahil limited edition yung ating budget. Nagkape nga lang tayo kaninang umaga at tumuloy-tuloy na po tayo sa simbahan para po makapagsimba para po sa naganap na misa para sa founding anniversary ng ating bayan. Syempre mga guys, ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga magsasaka ng bayan ng Lawang Northern Samar, kung saan po ang lahat po ng mga produktong ito ay galing po sa kanila for today's video. Syempre mga guys, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga taong nasa likod ng matagumpay na programang ito. Nawa po tayo pong lahat ay magtulong-tulong po upang, ayan, nagsha-shoutout dyan. Mag-love shoutout kay Ma'am Duna, ayan, kay Ma'am Nora, at syempre kay Ma'am Naiding. Mag-love shoutout po. Ayan na po, tuloy yung sinasabi ko. Basta ang sabi ko, magtulong-tulong po tayo. Opo, opo. Thank you so much po sa lahat po na aking mga followers. Mag-love shoutout po sa inyong lahat. Ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yo, break it down.